agad. Hey everyone, here even DJ and welcome back to another video. So, namiss ko naman mag step down video kasi nga ang daming ganap ng mga nakaraan. Tapos nag-vlog kami. Leticia naman na din naman ang sayo-sayo ng vlog namin dalawa. Yun lang, thank you again Leticia for for everything. Kasi alam ko naman mga bata pa tayo talagang, alam mo na. Wow! So yun na nga. Ang video na to is about how to get your first 1,000 subscribers ng mas mabilis. Kasi alam ko ang dami nag-request ng video na to. Napaka-grabe yung competition sa YouTube ngayon, guys. Hindi ko alam kung kakayanin pa natin na kipagsabayan. Help me. Help. So, ayun. Hindi ako expert, no? About sa YouTube, but again, disclaimer lang, lahat ng mga sasabihin ko dito ay pawang mga tungkol lang sa YouTube na na-experience ko na or nabasa ko na panood ko ganyan. So, I just wanna make it clear na hindi lahat ay talaga nga namang magiging effective sa lahat ng tao. Pero you can try. Wala na po, wala kayo. Okay, so mag-start na tayo bago pa ako maubusan ng energy. Wow! Okay, at nga pala, itong video na to ay ngayon, I'm celebrating my 48,000 subscribers! Wow! So, mayroon tayong additional 1K subscribers after, how many days? 5 days ata. So, yun, thank you very much everyone for subscribing and supporting my channel. Okay, so yan na. Paano makuha ang first 1K subscribers mo ng mas mabilis? Which, to be honest, nahirapan ako. Parang, ayun ko. Parang mga, 5 months ko atang pinusin. Mga ganon. 5 months or more than pa. Medyo mahirap siya. So, yun. First, meron akong tanong sa'yo. Ikaw na nanonood nito. Okay. At gusto kong sagutin ko itong tanong natin sa comment section. Bakit mo gustong makakuha ng 1,000 subscribers mo? Sagot. Antayin ko. Antayin ko yan. So, yun. Bakit mo gusto makakuha ng 1,000 subscribers? Kasi marami tayong pwedeng sagot dyan. Pwedeng gusto mong kumita, gusto mo lang. Diba? Gusto mo lang, ganyan. Or, lagi mong tandaan na hindi lang kapag nakuha mo yung 1,000 subscribers, yun na yun. Hindi ka agad mo-monetize kasi meron pang approval yan. Kailangan mo pa makuha yung 4,000 watch hours. Hindi lang siya basta-basta, girl. Okay? So, yan na. Una nating tip, kailangan, guys, kapag gusto mo makuha yung 1,000 subscribers mo, ay dapat talagang mahilig ka sa YouTube. Gets nyo? Kasi, kung hindi ka nagbababad sa YouTube, hindi naman babad as an addict, ganun. Kung hindi ka madalas sa YouTube, hindi mo malalaman yung mga galawan. Okay? So, dapat, kung gusto mo makuha yung 1,000 subscribers mo na mas mabilis, medyo nagbibigay ka talaga ng oras sa YouTube. Nanonood ka ng videos sa YouTube, katulad na lamang ng tip na to, kailangan panoorin mo yung mga videos na gusto mong panoorin or anumang videos yan ng at least 3 to 4 minutes or 5 minutes ng video nila na tuloy-tuloy before you click the like button or before you comment dyan sa sa pinapanood mong video nila. Hindi yung pagka-upload, ito napapansin ko to sa mga nanonood sa akin. Hindi ko nga alam kung pinapanood nila kasi pagka-publish ko, may comment agad na, ay, hug to hug, ganyan, ay, loka ako, parang, girl, kaka-publish ko pa lang, as in seconds pa lang, napanood mo na agad, magka-comment ka agad na, ang ganda po, ay, nakakatuwa po, girl, seryoso? Parang di mo pa naman parang wala ka pa nga hindi mo pa nga tapos yung intro ng video. Wag ganon. Okay, wag ganon. Kasi masakit siya sa loob. Na parang hindi nyo pa pinapanood, pinaghirapan namin yon, ha? Sobra kayo. So, yun. Kapag nagbabad ka sa YouTube, so, mo yung galawan, makafamiliarize sa mga galawan ng YouTube, ganyan. So, yun yung first na kailangan mong gawin.
Okay, manood ka at video. Kasi malalaman niya ng YouTube na hindi ka naman talaga nanonood ng mga videos. Nag-comment ka lang agad-agad, nagla-like ka lang kaagad-agad. So, hindi mo familiarize yung YouTube sa ano mo kasi di ba meron tayong YouTube algorithm, yung parang artificial intelligence. Nakikita yun ng YouTube mo talagang nanonood ka talaga, girl, ng mga videos. Okay? Kaya dapat isaksak mo yung sa kokote mo. Dito. Dito, wag dito. Kasi masakit pag dito. Ha? Sobra. Okay. Second tip natin ay, girl, iwasan mo yung sub to sub. Yung word mismo na sub to sub ay naka-red flag yan, naka-red alert yan sa YouTube. Kasi alam na nila yung matagal na yan, okay? Ngayon, kapag ginawa mo yan, pwede ka pang ma-ban, ma-flag or ma-ban, mabura yung YouTube channel mo. So, wala ka pang 1,000 subscribers, mabubura na siya. Okay? So, kung gusto mo makakuha ng 1K subscribers, iwasan mo yung sub to sub, chururut na ganyan. Huwag ka magko-comment ng mga ganyan. Sabi ng iba, comment ka ng hug to hug, mga ganyan. Pag-usapan natin yung next time. Pero girl, yun, pangalawang tip, iwasan ang mag-comment ng mga sub to sub. Okay? Kasi red alert talaga yan sa YouTube, matagal na. Gas na yan. Friend, okay? Ibahin mo. Nasuntok ko na yung house mo. Ganon! Iwan ko na yung regalo sa bahay. Ganon, diba? Yung mga nababasa ko ngayon. Pati nang pa ka naliligo. Okay, number 3. Think about your audience or community. You're not just doing this. Kasi diba you have to ask yourself kung ano talagang ginagawa. Para saan ba talagang ginagawa? Para gusto mo mag-YouTube, gusto mo lang makumita, gusto mo lang basta. Dapat ang iniisip mo palagi ay yung community mo or yung mga manonood sa'yo. Hindi ka basta-basta lang. Huwag mong ituring yung sarili mo na isang basta-basta ka lang. Hindi ako basta-basta girl na parang YouTuber lang ako na okay, gusto kong maging sikat na YouTuber. Girl, hindi ganun yun. Sobra na. Nababaliw ako, no? Hindi ganon, okay? Isipin mo yung audience mo kung talagang magkakaroon ka ng impact sa kanila. Eh kapag ganon, meron ka talagang heart sa ginagawa mo. Love mo siya. Love ka ba? Okay, fourth natin, you should or you must attend yung mga live chat, mga live videos, live streaming pala. Live streaming, guys. So, kasi sa live streaming, nakakasalamuha mo yung mga YouTubers mismo. Nagko-comment ka doon. So, yung mga iba doon, na nakikita, nakafamiliar sila sa pangalan ng channel mo. So, pwede nilang i-check yung channel mo. So, from there, pwede rin mag-subscribe sila sa'yo. Gets mo? So, kaya kung may mga nagla-live dyan ng mga YouTubers, minsan manood ka. Makisalamuha ka sa kanila. Maganda rin yun. Okay, makisama ka, girl. Hindi yung ganun lang, ha? Sama na ugali mo. Char! Okay, number 5. Mag-upload ka ng videos mo na alam mo trending. Halimbawa, ngayon, community quarantine tayo. Ano ba yung mga nitrend na videos? Mga prank. Okay, mag-prank ka. Prank mo nanay mo, prank mo kapatid mo, prank mo yung mga kaibigan mo. Or, mahilig tayong kumain, mga Pinoy, di ba? Paano ba yung mga lutuin ganyan? Uso ngayon yung mga mango, graham, ganyan. Paano magluto ng ganito, ganyan. Pwede ka na magluto ng mga ganito. Or, check mo na lang yung trending mismo sa sa YouTube. May nakalagay yung trending. Ano ba yung mga trending ngayon? Puro prank, puro nakakatawa. Sa TikTok, ganyan, mga TikTok videos, pwede ka rin magawa ng ganyan, pero iwasan lang yung copyright, girl, ha? So, iyon yung mga pwede mong gawin para naman medyo bumilis yung pagdami ng subscribers mo. So, yung 1,000 subscribers na yan, iyan pa lang yung simula. At sinasabi ko sa inyo, after nyo ma-hit yung 1K subscribers na yun, medyo mabilis na, madali nang umangat yung subscribers nyo. So long as talagang consistent yung pag-upload mo ng videos para hindi ka malimutan ng mga audience mo. Okay? Yun lang naman, sana medyo nakatulong ng very light kasi nga, alam nyo na, sa panahon ngayon ang hirap, lalo na yung mga artista ng ABS-CBN, halos lahat nag-YouTube na. Ano pa bang laban natin sa kanila, guys? Hirap. Ang hirap talaga. Hirap ng kompetisyon. Ayun lang.
So, sana kung may natutunan kayo, comment below. At kung mayroon ka pang tanong about sa YouTube. So, wag ka mahiya. Message me, follow me to all my social media accounts. Raven.dg on Instagram, RavenJDG on Twitter, and RavenDG on Facebook. Keep na doon ito na. Okay lang yan. So, thank you again for watching this video, and I hope you guys like and enjoy this video. And as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next vlog. Don't forget to subscribe and hit the bell button. Bye!